Good afternoon, guys! Happy Friday! Friday. Today is packing day, cleaning day, and laundry day, editing day. Ang dami ko kailangan gawin today. But I'm currently finishing up this video na kailangan ma-upload mamayang gabi. So ito yung vlog ko kahapon nung nagpunta dito yung mama ni Dan. I'm editing it right now. Medyo complicated yung pag-edit nito kaya sobrang natagalan ako. It's already 12:06 ng hapon. Naghihintay lang ako na ma-load yung yung pa-fast forward ko. So sabi ko open ko yung vlog. After nito, kasi malapit na ako matapos mag-edit, magana tayo mag-lunch tayo, guys. Today is Vlogmas Day 14. Am I right? Or am I right? Iba pala yung Vlogmas ko ha, kasi nagsimula ako November 30, tapos na-upload siya December 1, tapos tinawag ko yung Vlogmas Day 1. Pero I don't think that's like too important anyway. Basta may video. Vlogmas na yon. Anyway, tapusin ko lang to guys. And kakain tayo mamaya ng paksiw. Lunchtime! Paksiw na samon na may gata. Ginataang paksiwong samon. Kain tayo, guys. Kain. Guys, mag-start na tayo mag-pack. Damit. Na 3 weeks. 3 weeks ako dun. Yung mga pambahay, okay na ako kasi isusuotin ko naman yung mga damit ng mga kapatid ko. Tapos may mga shorts naman siguro ako natira dun. Yung mga lang, panglakad-lakad. Tapos yung isusuot ko sa airport. Damit ko muna. Tapos after nyan, i-go through ko yung mga na-accumulate ko na mga damit na binili para sa kanila. Tapos yung mga chocolate, mga pagkain. Good luck talaga sa akin pag-pack. Wait, hahanap muna tayo ng damit, guys. Una natin tong ilaw para maliwanag ang buhay. Anong dadalhin ko? Para safe, magdadala na lang ako ng maraming white t-shirt. Kaya lang yung iba, nag-order ako ng guys, steamer sa Amazon. Yung handheld na steamer ba? Para yun na lang sana yung dalhin ko habang nagta-travel kami. Kaya lang hindi pa dumarating. Sana dumating siya before umalis si Dan para madala ni Dan. Yun yung gusto kong matanggap. Kaya lang international shipping siya. Ang tagal. Ito kasi alam nyo ba, hindi to akin. Kinuha ko lang to dun. Tapos siya yung sinuot ko sa airport pabalik dito sa Australia. Nung last uwi ko. So, feeling ko kay mama to or hindi ko alam. Sa mga boys siguro to. Ako na nagdala. So, dalhin natin to dun. Galing siyang king. Maganda pa naman to. Lahat ng white dalhin natin. Ayoko yung ina-iron pa. Guys, ito na yung mga naipon ko so far na dadalhin ko. So, may mga, nag-focus ako sa mga dress, romper, pero kulang talaga siya. So, nagdala din ako ng mga pants. Ito pang bora kasi mga swimwear. May mga dresses din ako dito. Dress. So, yung pang-isahan lang ba? Doon may mga dresses din ako doon. Itong dalawa, kailangan ko silang i-alter. Kasi ito, natanggal yung pang-hook niya dito. Tapos ito, na-haul ko to actually, pero makikita nyo siya sa susunod na araw pa. Mahaba siya sa akin. Maganda to na dress, mahaba nga lang siya. So, iiklian ko siya guys. Ikakat ko siya ngayon. And yan lang yung dalawa yung kailangan ko i-alter. Nandito na pala si Dan. Maaga siya ngayon. Dito na si Danny Boy guys. Ding, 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 ding! May package kami guys! He got this today. Akala ko ito yung steamer. Hindi pala daw, sabi ni Dan. It's a gift. For you. For me? It is from the S&Co Luxury Silk.
It's not from Asabi. Okay. Let's open it. Look at the packaging. Fancy. You can open that one, my love. Thank you, babe. S&Co luxurysilk.com.au. I-leave ko yung link nila sa description box, guys, ha? S&Co. Yeah, S&Co. Luxury silk. Silk. Oh, I have some scrunchies for my hair. Thank you. This is a pillowcase. Is silk it? Pillowcase. Is it going to be your pillowcase? Yeah. You going to have that for yours? That's nice. That's good for summer, actually. Cool, yeah. That's pretty good. Nice. Only one. Only this one. This is for me, my love. For me. And we have some scrunchies. Silk. Nice. Thank you. That's cool. Nice pillowcase. Yeah. Very nice. I'll leave it in the description box, guys. But yeah, this is nice. Yeah. Nice. Pink. Good colour. Feels good. I will need to replace our bedding as well today. Because I'm leaving tomorrow. Did you wash it? Not yet, but I will. Don't worry about washing it. I will wash it. Uy! Don't worry I about haven't done the whites yet. Too hard. Naka-ano na ako, naka-second load of laundry na ako. It's going now, the second load. So yung mga puti, pangatlo. Alright, pagpatuloy ko lang yung aking ginagawa. Nagtutupi ako, guys, kasi natapos na yung first load. Tapos na ako. Yan na ata lahat yung dadalhin ko, guys. Yan na. Tapos yung iba, ano yun, para kay mama, para kay miss, pero wala pa yan. Meron lang ako, nag-go through kasi ako sa aking swimsuit. And itong dalawa to, medyo malaki siya sa akin, so bibigay ko siya kay mama. And perfect din kasi, one piece. O, diba? Suotin ni mama yan, mag-shorts lang siya kung gusto niya. Ito din. Tapos meron pa ako dun marami sa kabilang kwarto. Alright, guys. Sabi nila na aalis daw kami mamaya. Magtitingin-tingin out. Drive daw kami dun sa may mga Christmas lights na mga bahay. Pero mamaya pa yun. Punta tayo sa kabilang kwarto. Dun tayo sa bagahe na talaga. Yung isang ano ko, guys, sira na do. Kakabili ko lang yan. Naiinis talaga ako. Sirata siya. Yung mga luggage ko usually, yung nasisira, yung dito. Hindi na umaangat. Ito yung binili namin ni Dan. Swiss equip. Sira yun dito. Oh, busy talaga. Ay, buti na lang, hindi pa namin tinapon yung isa. May laman na ata to eh. Ano? Nagtitingin-tingin ako ng away luggage. Kasi, si Kati, sabi niya maganda daw yan. Tapos tinignan ko, maganda din naman talaga yung mga review ng mga tao. Hindi ako gagamit itong maliit. Kaya hindi ko to gagamitin. Dito lang kayo. Akala ko may laman na siyang pang Pilipinas. Kasi may nilagay ako sa luggage. Anyway, tingin-tingin ako doon. Pero nalaman ko siya nung kay Kati na. Tapos doon ko naalala, sabi ko, oo nga pala, yung luggage ko nga pala, may diferensya na. Ito yung binili namin ni Dan sa Japan. Okay pa siya. Buyag-buyag. Next time, siguro bibili ako ng away para meron akong malaki. Kasi ito, medyo maliit to eh. Maliit to. Okay lang to yung akin. Ito yung dadalhin ko. Tapos, ito yung kay Dan. Kasi mas marami ako ilalagay kay Dan para hindi naman sobrang bigat ng akin. Tapos yan, hindi ko yan magagamit. Ito pala yung may laman. May laman na siya, besh. Na natin, ha? Nasabi ko na eh. Meron pang laman. Meron pa akong malaking bag doon.
Agoy, agoy, agoy. Dala-dala akong album. Dadalhin ko sana ito noong April. Hindi ko nadala, naiwan ko dito. Ito yung album na kasalamin ni Dan. Dadalhin ko siya sa bahay para may kopya sila. Meron silang kopya pero maliit. Maganda ko eh. Ito yung mga damit ko. Tapos yung skincare ko pa. Loy, puno na yung akin sa damit lang. Wala pa tong shoes. Ito kay Miss to. May mga iniwan si Miss dito na mga damit. Kasi nung nagpunta siya dito guys, noong October, ang dami kong mga tinabing damit para sa kanya. Tapos hindi niya nadala lahat kasi sobrang puno na yung luggage niya. May mga skincare pa ako dito guys, 2 boxes. Ay, good luck. May 2 boxes ako dito ng skincare, punong-puno. Agoy! 1. 2. Ay, naku. Guys, parang tigil muna ako sa akin. Kasi meron pa akong ipapack na skincare. Yung mga toiletries ko. Tapos sapatos. Tapos makeup, which is konti lang naman. Hindi ako magdadala ng maraming makeup. Kasi hindi ko din naman siya nagagamit. Yung mga ginagamit ko lang talaga sa araw-araw, yun lang talaga yung dadalhin ko. Sunblock, yun lang. So, titigilan ko muna yung akin kasi papuno na siya, guys. Pero hindi pa tayo tapos. Kay Dan ako. Yung kay Dan, kailangan din hindi sobrang puno kasi ilalagay pa niya yung damit niya. Lagay natin yung mga damit ng boys. Ipalit yung luggage ko. This one malap. I'm using this because my luggage is broken. Like this doesn't work. I'm gonna use yours. That's fine. Here. Heavy. I already have my clothes there. 22. 22. Okay. Okay. All I need to add there is my toiletries, my hair stuff, and then makeup. I'm gonna leave that. How about this? Can you wear this real quick, please? This is gonna be heavy, Mama. Is mine heavier? Yeah. Oh, you'll be fine then. $18. 18, perfect. Do you want to bring a carry one? Hand carry? Yeah, well. It's the pink one. Nope. No? Nope. Oh. I bring a backpack. No, because we can bring that to Boracay. I'll bring the pink one. Yeah? Pink one's okay? Good job, my love. Thank you. Labas natin ang pink.
wala pa akong skincare na napack kasi sobrang bibigat ng mga skincare. Meron pala ako nito. May nabasa akong comment about this. Sabi nila, di ba may advent calendar ka? Bakit hindi mo ina-open? Hindi ko siya ina-open kasi first of all, nag-unboxing na ako nito. Pinakita ko na sa inyo lahat ng laman niya. And then, alam ko din kasi na wala ako dito sa Pasko. So, aalis na ako ng 14. Ayoko namang dalhin tong whole box na to para lang makontinue ko yung advent calendar. That's why I unboxed it early. So, ngayon, i-open ko siya. Kukunin ko lahat ng mga nandito. Kasi iuwi natin yung mga hindi ko naman kailangan. Ang ganda nitong box na to. As in, napakatibay. Hello, sana magkasya. Feeling ko talaga hindi talaga magkakasya yung mga skincare. Kaya ko na lang to, iba-box ko na lang siguro tong mga to. Yung timing kasi naghahanap din ako ng eye cream. Yung eye cream ko from Maison, malapit na siya maubos. So, sana meron tayong mahanap na eye cream dito. Feeling ko meron naman. Ay, sa mga nagtatanong pala, itong advent calendar na to, galing to Yes Style, guys. I'm not sure kung available pa siya. Pero, maganda siya. Maganda siya pang regalo. Kasi every year sila meron nito eh. Pangalawang year ko na ngayon na binigyan nila ako nito. So, looks like every year mag-advent calendar sila. See, Yes Style. I-leave ko yung link ng Yes Style sa description box. Tapos, i-leave ko din to sa description box kung interesado kayo guys yung kanilang advent calendar. Okay, go through ko lang itong mga skincare. Ito yung mga nakolekta natin. Zero, cream, exfoliator, makeup. Hindi ko yan nagagamit yung makeup, guys. Naghahanap ako eye cream. Ano to? Blackhead powder cleansing. Uy, mask. Uy, ang social nito. Gusto ko to. Gusto ko yan i-keep. 5. Nice. Asan na yung eye cream? Ayun! Eye serum. Perfect. Isa lang ba? Malapit na maubos yung akin eh. Guys, nag-order si Dan ito. Lulutuin ko na sana yung fish. Kasi diba bumili kami ng fish? Hindi namin siya nalagay sa freezer. Mabaho siya guys. So sabi ni Dan, wag na. Baka magkasakit ka pa niyan. Baka sumakit pa tiyan mo. So, nag-order siya. Kasi siya tapos na siya kumain eh. Nag-steak siya eh. In-orderan niya ako ng ito, masarap na dumpling! Pero iba to guys. Ano to? Vegetarian dumpling. Kasi diba, iniwasan ko yung pork. Ayan, meron tayong sauce. Siyempre, lagi talagang bumibili ng malaking sauce. Kasi masarap talaga yung sauce nila dun. Galing to Dumpling King. So, merong vegetarian na dumplings. And then, special fried rice. Ding, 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 ding. Kain tayo. Masarap to, masarap to. Where are we heading to, my love? Foodland. And then? Secret. Christmas. We're gonna spread you some Christmas joy because you're being a bit of a Grinch. Foodland muna tayo, guys. Kasi naubusan ako ng prutas. Bili tayo ng prutas. Sandali lang tayo. Kasi hindi pa din madilim eh. Yung pupuntahan namin ata dapat madilim. Pineapple, guys. 150 lang. Mura lang yung pineapple. Wow. Sige, sure ka? hindi kami marunong kung ano yung okay na pineapple. Kuha lang na kami yellow. Guys, nandito na kami. What is this place called, my love? Western Brewery Christmas Lights. Daming tao, guys. Oh. Lalakad sila dun. May pagganap dun sa baba. Yan yung titingnan natin. I see plenty of car parks. Good luck. Good luck to us. Good luck to us, my love. We're gonna park and walk back. Ala. There's no way you're gonna park it there. Okay, where are we gonna park? Layo na natin eh. Walk for a little bit. Dito na tayo, guys. Ayan, nasa baba. There. Ayun. See, all the that's saying Merry Christmas in different languages. Ah, okay. So they got Jindali Jew. That's probably something I don't know. Yeah. And then is the Filipino one here? latte. Ah, I don't know. Ang cute. Tapos meron doon. Oh, diba? Ang gaganda. The caveman is actually a guy there all night. He makes out his chopping stuff. Ah, okay.
Walang Filipino. May ano dun, oh. Well, like, is that Chinese or something? I know, over there? Yeah. Yeah, it looks Chinese. No Filipino. Oh, no, yeah, there's more all around. Ah, And okay. so behind there's a West End brewery, and they put this on. The brewery puts this on. Ah, cool. West End. Yeah. And then meron sila dito, guys, pagganap sa mga bata. Pwede maglaro mga bata dito. Tapos may mga games din dun sa likod. At saka may mga food stalls. We got sundaes, hot chocolate. Merong tubig dyan, guys. Parang ano siya, river. Ayan. Tapos may ano dun. What's that again, my love? It's a whale. Yeah, well. Meron pa dun. Sana may Pilipinong maligayang Pasko yung sabi. Kasi ito iba-ibang language. How do you Sabi say Merry Filipino? Christmas. Maligayang Pasko. Malagala Pasco. Maligayang Malagayan. Pasko. Pasco. Yep. Maayong Mayon. Pasko. Christmas is Pasko. Meron, guys. Maligayang Pasko. Can you read that, babe? Wait sa. Wait sa. Ayan. Maligayang Pasko. Galing naman. Look, squirt. Ready? Okay, ready? So spread out water out of the spout. Ready? Ready? May ano sila, guys, Belen. Cute, diba? Merong Belen. Oh. Tapos may Ferris wheel katabi. Christmas themed. Galing. Nandun si Santa, babe. Ang cute ni Santa. Gumagalaw-galaw talaga, ang galing. So, yung nasa likod na building, brewery yan. Tapos, every year daw, ito yung ginagawa nila. They put up, like, all these, every year talaga. Ang galing. Perfect, ano din siya, location. Kasi, hindi mo naman siya matatouch kasi malayo. Titingin ka lang talaga. Galing. Selamat. I think that's Malaysian, if I'm not mistaken. Selamat Hari Natal. Selamat. Asan yung regalo ko dyan, Santa? Uy, Santa. Regalo ko eh. Then, yun na yung last, guys. Mahaba siya. From there, all the way to the other end. Ayun, paikot pa yun dun. Ganon. May wishing well dito, guys. Ayan. Ayun, nandun na si Dan. Ready na siya mag-wish. Okay, let's make a wish. Nagdala talaga siya ng coins. Alam na alam niya eh. Sabi niya nung bata daw sila, dito daw sila lagi. Okay, what do we do? Just drop it? Yeah. Money. You just put your money in there, man. So make a wish. Sige. How do you do it? Just drop it? Oh, you can flick it. Ready? Okay. Go. Hala, babe! Feel lagi ka, babe! Where is it? There it is. Okay, ready? Ready? Set. Go. Yep. I did it. Tingnan nyo, guys, may bentang ganito dito. Yung bili namin ni Dan. Let me see. Wow. Yung bili namin ni Dan sa ganito, yung Piggy 15. Dito 10 lang. We're home! Guys, i-edit ko tong vlog na to. I have been working on this vlog. Itong vlog na to ngayon. Since i-edit. Kanina, nung pa-break ako from laundry, mga ganon-ganon, nag-edit ako. So, itry ko siyang tapusin para wala na akong gagawin bukas. Yung flight ko bukas, gabi pa naman. Pero para wala na akong gawin kasi I need to get my nails done as well. Para hindi ako mataranta masyado ba. I'll just edit this vlog. Anyway, yun na yung vlog. Sana nagustuhan nyo, guys, ang ating Vlogmas Day 14. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Well, first. Good night, guys. Be good. Bye. Thanks for watching.